Tuturuan ko kayo mga mi kung paano gumawa ng vegetable nuggets ngayon. Yun ang gagawin natin ngayon. Ay, hindi malalaman ang mga bulilit na ang kinakain pala nila ngayon ay gulay. Ahala nila nuggets daan pero gulay pala yun. Ang kailangan lang natin is magpakulo tayo ng patatas. Tapos pag nato, neto, dudurugin lang natin siya. At saka kung may mga food processor naman kayo, yun na lang yung gamitin nyo para pinong-pino talaga walang makikita ang baka sa mga bililit na may gulay. Ayan na, tapos ilagay din natin yung carrots. Nailagay na natin yung bawang, sibuyas, then yan yung carrots. Sa akin kasi hiniwa-hiwa ko lang siya kasi wala kaming food processor. Or tinamad lang ako mag ano pa, mas prepared ko maghiwa-hiwa. Then ilalagay na natin yung tuna tinanggal ko muna yung file ng tuna. And then, ilalagay na natin yung itlog. Isang peras ng itlog yung ilalagay natin. Tapos, maglalagay na tayo ng asin. Tsaka, paminta. Yung asin naman, depende na sa panlasa nyo mga may kung gano'ng hadami yung gusto nyong ilagay. Kasi ako dyan, tinayntya ko lang siya kung gaano kadami ang gusto kong ilagay dyan na asin. Pati sa paminta, hindi ko siya tinakal. Binuhus ko lang din. Pagkatapos niya, ilalagay na natin yung kalahating baso na cornstarch at kalahating baso ng harina. And then, hahaluin lang natin mabuti para hindi mamuo-muo. Wala kang makakita ang buo-buo. Pagkatapos mo haluin lahat, ayan, ay nilagay ko pala yung ano, yung oil ng Century 2 na para yun siyang ano, magiging makakatulong sa pagbasa ng wet ingredients ay ng dry ingredients natin. Sorry po ang hirap mag-waste over you ng know? lalo na pag mahaba. So, balik tayo. ayun na nga, inalo-halo na natin. Kailangan talagang mahalo siyang mabuti para walang naiiwan na buo-buo ng mga harina at cornstarch. Kailangan talaga yung super sticky na siya. Yan, hindi niya mixture niya. Pwede na yan. Ready, ready na siya gawin. At saka tuturuan ko kayo gumawa ng nuggets na hindi maglalagkit sa mga kamay ninyo. Kasi yun yung struggle, di ba? Ang gagawin nyo lang is, ilagay nyo lang siya derecho sa breadcrumbs, then takpan. Ayan, ganyan lang. Tapos, pag kinuha nyo niya, wala na didikit sa mga palad ninyo or sa kamay. Tsaka, pasensya na po, wala akong gamit na gloves kasi wala kaming gloves that time. Pero, nagugas naman ako ng kamay dyan. Tapos, kayo na yung mamili kung anong shape yung gusto nyo doing para sa nuggets ninyo. Ako, ang ginawa ko dyan ay pasquare da. Yun lang yung pinakamadaling gawin. Ang pasquare. So, ayan na yung finished product natin. Nakagawa din tayo ng marami-rami dyan. Mura na, nakahatipig ka na, tapos syok pa sa panlasa ng mga bulilit. Thank you for watching!